Sabi nila, once is never enough. Pero pagdating sa Coron, kahit yata makailang beses kami bumalik, parang hindi pa rin sapat. Bukod kasi sa laging may bago, ibang klase naman talaga ang angking ganda nito. Hey there poor traveler, we are Vince and Josh. Sa video na to, hayaan nyo kaming mag-share ng mga travel tips na hopefully ay makatulong sa'yo kung plano mo ring magpunta sa Coron, Palawan. Lalo na kung first time mo pa lang. Pero bago yan, konting support naman dyan. Malapit na naming ma-reach ang 100,000 subscribers, so kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na ang subscribe button now and tap the bell icon na rin para notified ka parati kapag may bago tayong travel guides. And kung sa Facebook ka naman nanonood, like and follow mo na lang din itong page natin. Ang Coron ay isa sa 4 na municipalities na bumubuo sa Calamianes, isang group of islands dito sa bahaging norte ng Palawan. Sa mga pulong ito, Busuanga Island ang pinakamalaki and divided ito into 2, ang municipality ng Busuanga and municipality of Coron. Coron ang main tourism hub kaya't most accommodations and tours ay dito matatagpuan. Ito rin ang usual jump-off point papunta sa mga surrounding islands, kaya naman marami sa mga attractions or destinations sa Calamianes ay usually na-associate na rin sa Coron kahit na technically ay part na sila ng iba pang mga towns. For example, ang Calawit Island and Black Island ay actually part na ng Busuanga Municipality, pero most people think na nasa Coron ito. At saka nga pala, ang Coron Town ay wala sa Coron Island ha. Ito ang Coron Island na isa sa mga pinakasikat na pasyalan dito. Part ito ng Coron Municipality pero yung town proper ng Coron mismo ay andito sa Busuanga Island. Nakakalito sa umpisa pero importanteng malaman mo yan kapag nagbubuk ka ng hotel or resort. Ilang beses na kaming nakapag-Coron. Naalala ko, dati isa ito sa maituturing ko na talaga namang budget-friendly destinations. Pero, one thing na napansin ko every visit ay ang laki ng tinataas ng cost of travel dito. Kasabay ng pagsikat and pagdevelop nito, nagmahal na rin talaga ang mga presyo mula sa mga restaurant meals hanggang sa boat rentals and entrance fees sa mga islands and beaches. No wonder na tumaas na rin talaga yung mga rates ng mga tours. I-discuss natin yung mga presyo na yan maya-maya lang. Para sa mga turista, ang main gateway to Coron ay ang Busuanga Airport, sometimes referred to as Coron Airport but more formally known as Francisco B. Reyes Airport. May airlines na preferred gamitin ang Coron sa kanilang website like Cebu Pacific and Air Swift, and meron din namang mas ginagamit ang Busuanga like Philippine Airlines and Sunlight Air. Speaking of airlines, both Cebu Pacific and PAL fly to Busuanga from Manila and Cebu. May flights din from Manila ang Air Swift and Sunlight Air, and mayroong ding direct na El Nido to Coron flights ang Air Swift. So as of this recording, ito ang mga flights to and from Coron. Paglapag mo sa Busuanga Airport, hahanapan ka ng valid ID and booking with a DOT accredited resort or hotel. And after mo makuha ang luggage mo, need mong magbayad ng environmental fee na 200 pesos for regular travelers and 160 pesos naman for seniors. After that, pwede ka nang sumakay ng van papunta sa Coron Town proper na 30 to 40 minutes lang by land. 250 pesos per person ang flat rate na pamasahe sa van. May sarili ring pier ang Coron, so pwede ka ring mag-travel by sea. To Go Travel has sailings for this route. It usually leaves Manila at 9 a.m. or 7 p.m. and reaches Coron after an 11 or 12-hour journey. You'll also use this pier if you're traveling by ferry from Puerto Princesa or El Nido. When is the best time to visit? January to April, which is the driest period. Tulad ng most areas sa Pilipinas, yan yung months na generally sunshiny and hindi masyadong maulan, so hindi ganoon ka-hassle mag-explore sa labas, lalo na kung island hopping. Pwede na rin ang shoulder months of December and May. Although active and masigla naman ang tourism operations all year round, maulan lang talaga ang June to October na nagpipeak kapag July and August. Hitik na hitik ang Coron sa mga accommodations. All forms, shapes, and sizes mayroon. Pero ang napansin namin,
Most well-appointed and upscale hotels or resorts ay nasa outskirts of the town proper, which is generally quieter pero need mong mag-tricycle to get to most attraction sa bayan. If you'd rather be in the center of the action and within walking distance lang sa mga key points of interest, or kung gusto mo lang ng value for money talaga, consider staying within the city center, which has its own collection of lodging options from guest houses to hostels to budget hotels. Kami, we prefer staying dito sa Real Street or Calle Real dahil malapit sa lahat and napapalibutan ng mga sikat and masasarap na food spots. Maraming reputable pero reasonably priced na hotels dito. Itong huling trip namin, we stayed sa Treetop Suites. Pero this wasn't our first time na matry itong boutique hotel na to. Even before the pandemic, nakapag-stay na talaga kami dito dahil nga convenient yung location. Konting kembot lang ang boat stations kung saan sumasakay kapag island hopping tour, and even yung jump off point to Mount Tapias, malapit lang din. Marami ring nakaabang ng mga tricycle, so madali lang kung may gusto kang puntahan. Treetop Suites has 6 standard rooms na may 2 single beds, 6 family rooms with 2 queen beds and balcony, and 2 premium family rooms sa may rooftop. Lahat ng rooms nila ay may ensuite toilet and bath na may hot and cold shower, cable TV, and safety deposit box. Each booking also comes with complimentary breakfast, free-flowing coffee, and access to the lounge pool. Yung family rooms can accommodate up to 4 persons kaya sulit na sulit. Yung premium family room naman nila, sobrang laki. May living area set din, mini refrigerator, and electric kettle. Sobrang helpful and friendly din ng staff. Kasama rin ito sa listahan ng mga accredited na properties ng Department of Tourism. To check the latest rates or to book, visit this page. Ilalagay na rin namin sa description and pinned comment ang link para mas madali ninyong maklik. Marami nang nagsulputang kainan dito sa Coron, pero papasadahan lang natin sila quickly kasi gagawa natin sila ng separate video soon. So again, kung hindi ka pa nakasubscribe, alam mo na yung gagawin, take a moment to do just that para updated ka kapag up na yon. As mentioned kanina, maituturing na hotspot dito sa Coron ang Calle Real. Andito kasi ang ilan sa mga sikat and established ng kainan sa bayan. Kasama na ang Get Real Bar and Restaurant, Epic Island Cafe, Kawayanan Grill, and marami pang iba. Marami na ring mga relatively bago, like dito sa so-called B-Complex, composed of a number of hip establishments tulad ng Bambar, and Follow Your Taste, ang kauna-unahang yogurt ice cream cafe dito sa Coron. Malapit din dito ang Inasal Eats, and nasa adjacent street naman ang isa sa pinakagusto kong food spot sa Coron, ang Umami Kusina. Ito yung dating Katie Sinugba sa Balay na binigyan lang ng bagong branding and vibe. Don't worry, gagawa kami ng separate video about these food places na mas may maraming info including yung mga best sellers and presyo ng mga dishes. Pero napansin ko lang na medyo may kamahalan ang mga kilalang restaurants dito sa Coron. The prices of resto meals range from 150 to 400 pesos. Yung 150 na yon is often composed of just a cup of rice and a small serving of ulam like tapa, adobo, or liempo. Pasta dishes are usually at 250 pesos, grilled seafood or grilled fish or squid mga 200 pesos, and fruit shake at 100 to 120 pesos. According sa boatman namin dati, ito ay dahil most of the ingredients are being imported pa from nearby Mindoro. If you're not picky, you'll find cheaper meals at carinderias all around town. Makakakita ka ng tapsilog na mas mababa kaysa 100 pesos. May mga curbside barbecue stands din. And kung hindi ka maselan tulad ko, satisfying naman yung mga ihaw-ihaw and tuhog-tuhog na 10 pesos to 25 pesos per stick. May mga street food stalls din lalo na kapag hapon sa may Luwalhati Park. May McDo na nga rin pala akong nakita, and may mga lechon manok stalls din para sa mga nagtitipid na mga groups. Although ilang beses na kaming nakapag-Coron, first time ko pa lang na ma-explore ito with senior members of our family nitong huling trip namin. And one thing that you need to understand about Coron is that some of its most iconic attractions take some effort bago marating. For example nga, itong sikat na Kayangan Lake, mararating lang after an uphill trek na although may hagdan-hagdan naman, sobrang effort pa rin kahit sa mga fit na travelers. So imagine, mas nakakapagod siya sa mga seniors and hindi talaga advisable para sa mga may mobility issues. Ang Barracuda Lake naman, hindi ganoon kahirap marating pero need pa rin na itakil itong wooden staircase na ito and minsan ay madulas, so baka mahirapan ng mga senior companions natin. Nagawa naman ng nanay ko yan pero kailangan lang talagang alalayan.
Need din silang alalayang mabuti kapag sumasakay and bumababa ng bangka, lalo kapag malikot ang mga alon. Super thankful ako kasi grabe yung assistance na binigay ng boatman naming si Marjun sa mga senior na kasama namin. Halos hinila na lang niya sa tubig yung nanay ko papunta sa key spots. So, super thanks kay Marjun and i-book niyo siya kung papunta kayo ng Coron at kailangan niyo ng private boat. Sa town center naman, most attractions ay easily accessible kaya walang problema. Pinaka na-enjoy ng nanay ko ay ang Makinit Hot Spring. Sobrang na-relax daw siya and parang nawala daw yung pananakit niya sa tuhod and sa paa niya for hours after naming maglublob doon. Gusto pa nga yata niyang bumalik nung last day for one last dip daw. When traveling just within Coron Town proper, you can simply take a tricycle. Halos magkakalapit lang kasi ang mga attractions dito sa bayan. Kung wala kang mobility issues, kayang lakarin. Except yung Makinit Hot Springs na 30 minutes pa ang layo mula sa sentro. 15 to 20 pesos ang pamasahe kapag ka within town proper. And papunta naman sa Makinit Hot Springs, 500 to 600 naman depende kung ilan kayo sa group. Hindi yan per person ha, per tricycle na yan. Pagpapuntang Makinit, up to 3 passengers lang ang pwede per trike kasi mahirap and baku-bako ang daan. Pwede rin na arkiluhin sila ng half day for Coron Town Tour. Nasa 800 to 900 pesos naman per trike ang rates nila, up to 3 passengers din. May encounter kayong mga drivers na mas mataas ang singil sa mga turista. Pero ito yung contact numbers ng tricycle drivers na na-try namin na hindi naman kami in-overcharge. Pwede mo silang kontakin kapag papuntang Makinit Hot Spring or kapag Coron Town Tour. Pwede rin kayong mag-rent ng motor. Ito yung mga rates na nakita namin. Pero syempre, ang pinakadinarayo dito sa Coron ay hindi yung town proper kundi ang mga kalapit na islands. Makakatulong sa pagplan mo ng trip na malaman na ang mga attraction sa Coron ay nakabundle by tour and by area. Tignan ulit natin yung map kanina. Ito ang Calamianes Group of Islands and andito ang Coron Town. Ito naman ang Coron Island kung saan makikita ang pinaka-popular destinations dito like Kayangan Lake, Barracuda Lake, and Twin Lagoon. Ito naman ang Kalawit Safari Park, ang Black Island, North Key, and South Key na lahat ay part ng Busuanga Municipality. Andito naman ang Culyon, Malcapuya Island, Bulogdos, and Banana Island. Ilan lang yan sa mga attractions ha, marami pang iba. Pero may i-explain lang ako saglit bago natin sila isa-isahin. Naturally, yung mga magkakalapit na spots ang magkakasama sa tour. For example, sa Coron Island Tour, ito yung mga pupuntahan. For Kalawit Safari Tour naman, madalas na isasama rin ang Black Island and iba pang kalapit na mga pulo. Ang Culyon may sarili ring tour kasi maraming makikita doon. And mayroon ding mga beach escapade tour na tinatawag na ito naman ang mga included sa itinerary. May mga changes here and there depende sa operator pero basta ganyan usually. Most tours ay full day and by boat, except sa Coron Town Tour na half day lang and kayang gawin by tricycle. So, pwede mong iplano ang trip mo na may 1 tour per day ka na gagawin. Pagdating sa island hopping, may dalawa kang options. Join a group tour or charter a private boat. Pero teka, alin ba ang mas sulit? Joiner tour or private boat? Yan ang sasagutin natin sa next video and mag-i-include kami ng mga sample computations so wag na wag mong palalampasin yan. Subscribe na to this channel and ring the bell para una-una ka kapag na-publish na yung next episode. Kung sa Facebook ka naman nanonood, nasa road to 1 million followers na tayo so please follow this page na rin. Special shoutout and thanks nga pala kina Dayan Saclolo, Brian Suniga, Pinky Joy Cruz, and Shintaro para sa mga tips. If you need more information about traveling around Coron and other parts of Palawan, you'll find comprehensive travel guides with sample Palawan itineraries on our blog, www.theportraveler.net, or check out the link in the description. Kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang below. You can also follow or message us on Instagram, Twitter, and TikTok. Just look for @theportraveler, single L. If you have a Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in to the Port Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.